Hello everyone, so welcome back to our subject, which is the creative writing. So I think this is the start of your second quarter. So we have week 5, so plot and dramatic structure. So the physical format of a play is divided into major division or acts. A 3-act play has 3 acts, showcasing a fuller and longer exposition of the theme and conflict, while a 1-act play has 1 unit of time, 1 unit of place, and 1 unit of action. So there are 5 measures, which are a person versus himself, a person versus another person, a person versus groups and society, a person versus nature or environment, and a person versus God or the universe. So first, let's discuss the person versus himself. So when we say person versus himself, so it's talk about your insecurities about yourself. So nagkakaroon ng challenges or nagkakaroon ng problema because of yourself. Kinakalaban mo yung sariling pag-iisip or sariling insecurity kasi may mga nakikita ka sa ibang tao na wala sa iyong sarili. So, when we say person versus another person naman, so yun yung nagagalit ka sa isang tao or kinamumuhihan mo yung isang tao dahil may nagawa siya sa iyong kasalanan and at the same time babawi ka. So, doon nagkakaroon ng problema or conflict. Next, person versus group or society naman, yun yung aware ka and at the same time, pinoproblema mo yung mga sinasabi ng mga tao sa'yo. Sinusunod mo yon. Kung ano sasabihin nila sa'yo, sinusunod mo yon. Kaya nagkakaroon ng conflict or problem. So, it's a person versus group or society. At let's another example. So, kaibigan mo, kung ano yung mga sinasabi ng mga kaibigan mo or kung sila ba ay good influence or bad influence, na at the same time sinusunod mo yon, so doon rin nagkakaroon ng conflict and problem ng isang story. So, pag person versus nature naman, yun yung mga, halimbawa, yung mga bagyo, yung mga lindol, tsunami, so yun yung mga tema sa isang story pag sinabing person versus nature or environment. Next, person versus God or universe naman, dito sinusukat yung pananampalataya mo sa Diyos. So, sinusukat niya yung paniniwala mo sa Kanya. At the same time, binibigyan Kanya ng maraming problems and tinatanong mo na kung bakit. Yun ay example lang po yung isang tema. So, kung bakit maraming problems na binibigay sa'yo si Lord kahit na malapit ka naman sa Kanya or kahit na palasimba ka naman. So, yan po ay person versus God or universe. So, for the exposition and introduction, so the introduction right away begins with a conflict. So, this is called in medias res. So, in short, in the middle of the action. So, at times, you are given hints of the impending conflict, but whatever the structure of the play, the opening scene establishes the circumstances that involve the characters to the conflict and sets the tone of the play. So, meaning, pag nag-expose na yung isang or yung mga characters na expose na yung mga problems, so doon na magkakaroon ng mga hints, doon na magkakaroon ng what we call the circumstances ng tone, kung ano na yung magiging tawag dito, plot ng isang story. Next, conflict. So again, nasabi ko na to sa inyo na kapag sinabing conflict at yung papunta sa rising action. So, meaning, pinapakita na diyan yung mga problema, nadadagdagan na yung mga problema, nadadagdagan na yung mga kontrabida, nalalaman na rin diyan kung sino yung main character ng isang story.
Next, rising action or complication. So as immediately as the conflict sets the action in motion, so the play figures a dramatic tension that builds up toward a confrontation. So again, naituro ko na to before. So when we say rising action or complication, yun na yung papunta na siya sa climax. So nabubunyag na kung sino yung mga kontrabida, and then at the same time nawawalan na minsan ng pag-asa yung isang bida kasi lagi na lang. So sa turning point and climax or crisis. So the turning point of the story, this is the highest point where the protagonist comes face to face with the struggles against the main conflict, and we, the audience, are kept at the edge of our seat. Will the protagonist come out successful, or will he or she be beaten by the conflict? So, dito, class, nagkakaharap na yung main character and yung kontrabida. So, dito, na-expose lahat ng baho ng bida, ng kontrabida. Nalalaman niya kung sino yung mga may lihim na galit sa kanya. At the same time, nalalaman rin ng bida kung sino yung mga taong balimbing. Po, doon mo po makikita. Diyan ang magkakaroon ng suntukan, barilan, kung ano-ano pang mga bangayan. So, sa falling action naman, class, so falling action is more reflecting and short-lived than the rising action, but may still cover some gripping moments in the play. So this part gives the audience a sense of conclusion, with several unsettled questions at work within the plot, giving some sense of resolution to the play. So dito, pwedeng alam nyo na kung anong mangyayari sa bida, or pwede naman magkakaroon ng konting plot twist. Kung yung bida ba ay tutulungan ng kontrabida sa bandang huli, or kung yung bida ba ay mamamatay sa bandang huli. Or kung yung kontrabida po ba ay magiging mabait sa huli. So, yan yung mga possible na mangyari sa falling action. So when we say denouement or resolution, so this is the concluding part or ending of the play, and we see this part whether the protagonist has won or lost, or is brought back and problems are resolved. So when we say resolution, so nagkakaroon na ng solusyon or unti-unting pagsolusyon sa isang bagay o sa isang problema. So, yun. Next. So, yun, nalaman nyo na yung plot structure ng drama. So, punta na tayo sa structure factors. So, the structure factors, how the structure is utilized by the playwright, is dependent on various factors. Among these are, so we have the length of the play, yung haba ng isang play. Next, the intended audience. So, sino ba yung manonood nito? Mga bata ba? Mga matatanda? Mga binata or dalaga? Next, the use of dramatic elements. So, yung iba't ibang uri ng elements na meron sa isang drama. Next, the setting. Especially, kailangan yan sa isang play because mas nararamdaman ng mga manonood kung yung setting ay nababagay sa isang istorya. Next, we have the genre of the play. So, yun. Kailangan din yun kasi dito malalaman natin kung saan papunta or kung ano rin yung mga kung para kay nino rin yung mga category ng drama. Next, we have dramatic elements.
So, a playwright understands that structure is not complete without the sense of awareness of the many techniques and devices. Dramatic elements available to create various effects. So, here are a few. So, first we have action. So, it isn't what the characters say or do to achieve their objectives. So, syempre, kailangan yun sa isang play, di ba? Hindi naman pwede na kunwari, isa kang koneho sa isang play tapos tumatahol ka. So, bilang character, alam mo kung ano yung dapat mong gawin or i-act. Next, antagonist. So, it is the character or situation that stands against the protagonist. So, again, what is antagonist? Kung nakikinig ba kayo sa dating tinuro ko? So, ano ba tong antagonist? Bida ba to or kontrabida? Of course, ito yung mga bad guy or yung mga kontrabida, yung kumakalaban sa main character o sa mga protagonist. So, yun po at huwag pong kalimutan. So, arc is a literary term for the path a story follows. So, it provides what? It provides a backbone by providing a clear beginning, middle, and end of the story. So, sometimes called spine or through line, it displays storyline, what the audience want to find out. So, ito yung parang linya or daloy, di ba? Next, aside. So, aside is when an actor speaks directly to the audience, then the other actors on stage are supposedly unable to hear what he or she says. It was used during the Renaissance drama as a way of letting the audience know the actor's inner feelings. So, ito yun kung saan yung character nagsasalita sa harap ng audience, then at the same time, doon lang siya nakafocus. Parang sinasabi niya kung ano yung dapat niyang sabihin or ginagawa niya kung ano yung mga dapat niyang gawin nang hindi ito naririnig ng ibang character. So, yun po yung aside. Next, backstory. So, backstory, it pertains to the events that happened in the past. So, halimbawa, yung The Conjuring, di ba? Yung mga movies ngayon na mga nakakatakot, 'di ba? Mga backstory siya, pabaliktad yung kwento niya. So, ganoon po yung sample ng backstory. Binabalikan kung ano yung nakaraan. So, mamaya malalaman natin kung ano yung pinagkaiba ng flashback sa backstory. Baka kasi may mga malito sa inyo, okay? So, next, complication. So, complication, these are the ones that cause conflict. O, diba? From the word itself, conflict. Sino yung mga conflicts, sino yung mga struggles, mga problems na nalaranasan ng mga characters. So, yun. Magkapares lang sila. Halos magkapares lang yung complication and conflicts. Next, Deus ex machina. So, when we say Deus ex machinas, or it refers to the Greek practice of physically lowering a god to the stage at the end of the play to solve all the problems. So, today, it is regarded as contrived way of so, ibig sabihin, halimbawa, kung yung genre ng isang drama ay patungkol sa mga gods and goddesses, so hindi na nila kailangan mag-anyo pa. Halimbawa, si Zeus, hindi na kailangan ni Zeus na mag-anyo na isang malaking god. So, kino-convert na lang siya as a person or tao na mag-act as Zeus, di ba? So, yun po yung tinatawag na Deus ex machina. So, next is discovery. So, discovery. So, it is what is achieved when the main character finally realized the reality of the situation. So, discoveries. So, may mga discoveries, may mga lihim, at may mga secrets na nadidiskubre or yung mga tinatago
sa isang stories. Next, double plots naman ay yun yung magkaiba ng setting. So, yun yung tinatawag na double plots. So, next, dramatic convention. It is what audience is willing to accept as real for the sake of the story. So, actor representing the characters of the story. The stage set representing a real location and time and space. Suspended time or that which jumps forward or backward. So, when we say dramatic convention, so ito yung mga familiar sa both audience and the characters. So, ito yung nagsisilbing kapakipakinabang sa mga paraan para mas mabilis matukoy yung katangian ng isang character. So, halimbawa, yung Japanese kabuki theater. So, doon naglalagay ng mga itim na balabal or mga bigote para yun ay parang sign yun na they are antagonists. So, yun po ibig sabihin ng dramatic convention. So, naglalagay sila ng mga palatandaan. Next, flashback. So, flashback, it refers to the description or enactment of past events for the purpose of clarifying the situation, usually as it relates to the conflict. So, when we say flashback, yun yung nakalipas na, pero binabalikan pa rin siya ng isipan para mas malinawagan yung isang pangyayari or may ma-realize yung bida or yung kontrabida. So, next, foreshadowing. So, kapag sinabing foreshadowing class, ayun yung mga nagbibigay ng hints or huhulaan ng mga audience kung ano yung possible na mangyari after nun ng isang scene or after magsalitang ng isang character or after mamatay ng kakampi ng bida or ng kontrabida. So, yung audience, may mga hints yan, di ba? Kahit kapag tayo nagbabasa ng Wattpad, na ano kayang mangyayari kay Rafael? Mamamatay kaya si Rafael sa bandang huli kasi na-discover niya na may stage 4 cancer siya. So, yun yung tinatawag na foreshadowing. Nag-create tayo ng, nanguhula tayo sa mga possible na pwedeng mangyari sa isang story. Next, inciting incident naman. So, it refers the event launches the protagonist and gets the plot going. So, when you say inciting incident, pataas na siya sa climax. So, next is music. So, it is mainstay of the musical drama. So, it is used on the stage to set the drama's mood and the tone. So, syempre, kapag nakakalungkot yung story, so, nagkakaroon ng background music, diba? Pag nagwo-walling na yung bida, umiiyak na yung bida, nagkakaroon niya ng background music, diba? Kahit sa mga palabas, sa GMA or sa mga ABS-CBN, kapag thrill, yung tunog na mira, pag pag nakakayak, basta yung mga music na, alam yun, sumasabay sa bugso ng damdamin ng isang story. Next, when we say monologue, it is an actor's speech delivered in the presence of the other characters who do not speak but listen. So, when we say monologue class, ito yung nagsasalita mag-isa ang isang character. Possible na may kasama yung character na yon, pero at the same time, nagsasalita pa rin siya mag-isa. So, yung kasama niya, nakikinig lang, hindi nagsasalita, pero yung tao na yon na nagsasalita mag-isa, yun yung tinatawag na monologue. Again, wag po kayo malito sa pinagkaiba ng monologue at soliloquy kasi parehas sila nagsasalita mag-isa.
Pero ang pinagkaiba nga lang nilang dalawa, yung monologue ay pwedeng magsalita siya, pero may kasama po siya. Yung kasama na yun, walang gagawing hindi magsasalita, walang ibang gagawin po kundi makinig lamang dun sa character na nagsasalita. Okay? While the soliloquy, mag-isa lang po talaga siyang nagsasalita. Ini-express niya yung thoughts niya, ini-express niya yung feelings niya, ini-express niya yung anger niya. So, that is a soliloquy. Next, reversal. So, when we say reversal, so dito malalaman na kung yung main character ba ay nag-fail ba siya or nag-succeed siya sa kanyang halimbawa. Bibigyan ko yun ng example. So, di ba commonly, yung mga bida ay inaapian sa unang scene or sa unang chapter ng kwento, 'di ba? Inaapi sila. So, anong mangyayari? Gagante yung bida, mag-aaral siya hanggat sa babalikan niya yung mga nangapi sa kanya. So, yun yung mga commonly na story. So, sa reversal, doon makikita nyo kung yung bida ba ay nag-succeed sa plano niya or siya ba ay nabigo. So, that is reversal. Next scene naman, so ito yung ginagawa nyo kahit nung nagdudula-dulaan kayo, di ba, sa classroom nyo, nung face-to-face class pa, dula-dulaan kayo. Halimbawa, scene 1, sinampal si Juan, kanyang girlfriend. Scene 2, nanganak yung girlfriend ni Juan. Scene 3, pinagalitan yung girlfriend ni Juan. So, yun. Magkakaiba siya ng scene. Ayun po yung tinatawag na scene. Magkakaiba ng setting. Magkakaiba ng story. Or yung point of view ng isang story. So, when we say surprise naman, it is something that happens out of the audience expectation. Halimbawa, hindi mo akalain na yung gumagawa pala ng conflict o ng complication ay yung tao palang kaibigan mo lang. Matagal mo nang pinagkakatiwalaan. So, yung tao na yon na binibigyan mo ng information, binibigyan ng mga pinagkakatiwalaan ni protagonist, ay isa palang traidor, 'di ba? Nalaman mo, na-surprise ka na umaakto siya na mabait, galit din sa kontrabida, pero sa bandang huli na-surprise ka kasi pinakita na yung tao na yon na pinagkatiwalaan mo ay kontrabida pala. So, yun yung sample ng surprise. Next, suspense naman, it consists of events that create a sense of uncertainty concerning what will happen to the characters. So, when we say suspense, pag sinabi suspense class, ito yung mga matinding pananabik sa isang kwento. Pwedeng ito ay papunta sa rise, action, or turning point, climax, or crisis. So, yun po yung tinatawag na suspense, kapanabik na pangyayari o ng isang kwento. Next. So, tone in drama, sinabi ko na to sa inyo, when we say tone in drama, so, ibig sabihin, ito, ang characters ba ay malungkot, masaya, o galit na galit. So, ayun po yung ibig sabihin ng tone in drama. So, nasa-sense mo yung boses nila, kung galit ba yung bida, kung plastic ba yung pinagkakatiwalaan ng bida, or kung sinisigawan ba ng kontrabida yung bida. So, yun yung tinatawag na tone. So, I hope marami kayong natutunan sa elements of drama. So, for the activity number 1,
So, search nyo yung The World is an Apple by Alberto S. Florentino, then identify the part of the story. So, hanapin nyo yung exposition doon, and the introduction, the conflict, the rising action or complication, turning point, climax or crisis, next falling action, and last, dilemma or resolution. Next, for your activity number 2, choose one dialogue in your favorite drama or movie, then practice and record your voice. So, example, pagluluksaan kayo ng iba pero kayo hindi ko kayo pagluluksaan. Kaya nga hindi ako naka-team cause black is out, gold is in. Yes, just like gold, I am destructible. So, yan yung isang dialogue ni Lily Cruz sa Wildflower ng ABS-CBN. So, I hope makapasa kayo agad ng inyong video or recorded voice. So, that's all for today, and goodbye and thank you.